Itong magulyan na matuwak. Aratang gingwagwa, aratang atong matumbay taong kapatid. Ito ang Chai 85. Ah, lalaki na? Aratang dimeso. Awa, balo ko lang. Ang kaya mapangalingman lo. Ano yung may pangulit lo. May kamayang kuya sabi na. Sabi ko na kaya kanapulinisan mo yung banyo. Yung lininis mo puro lang kaldero, malinis nga lo. Kapangalingman na. Talagang hindi ka magulyan na kaya na. O sige, bayo ka makuha na. Sali mo kong pansit, ang fried chicken, laban Jollibee eh. Ay, may okay na. Pansit, ang fried chicken eh, yung pakalingwan. Ay, may naman lungwad. Pansit, ang fried chicken, eh, mo kakalingwan. Tanda na mo kayong isip mo yan. Ay, di balik yan. Asali naman, darla na kayo sukot. Kalwal naman kanya. Sumalang bulag na, puto. Waing ko yun. Punta ni nga man nung kayo, nakapangalingwan na yan. Bakit yan ah? Alalang ngutang po, latik nga. Mas grabe.